Nangangamoy na mga yan, nangangamoy na. Parang may nakaamoy na kong uong. Ayan o. Ay shit. Uong takim. Oh. Hindi na uulam ng uong to mga kailan. Uong taki. Good morning mga kailyan. Maghanap po tayo ng kabuti ngayon. Ito yung tinatawag naming uong. Season na kasi ng kabuti ngayon mga kailyan. Naglipa ng mga kabuti pati sa Facebook mga kailyan, dami. Ayan, so kasama ko yung pamangkin ko. Ayan. So ito yung area na maghahanapan natin ng kabuti. So i-try po natin. Hopefully may makuha tayo. Kasi sabi ng iba, nagtanong-tanong ako, wala na daw silang nakukuha, parang naubos na daw. Pero ito try ko pa rin, kahit konti lang sana. Ayan. So try lang natin maghanap mga kailyan, ano. Medyo may kahirapan lang kasing paghanap ng kabuti. Kailangan mong sumingit-singit sa mga silong ng puno. A few moments later. Nangangamoy na mga yan, nangangamoy na. Parang may nakaamoy na kong uong. Ayan o. Ay shit. Uong takim. Oh. Hindi na uulam ng uong to mga kailan. Uong taki. Kasang, ay, yung pala. Pwede yun. Yung isa. Kunin mo lang. Sayang. Yan, pwede yan. Mauulam yan. Yan. Buong bunton yata yan. Buong bunton yan o ano. Dito pa yung isa. Patingin nga bal. Okay na yan. Kesa naman sa masiro tayo. Uong taki yung pangbungad Ayan, so maghanap lang po ulit kami mga kailyan, ano. Yan, may dalawang ulit na sobra mga kailyan. Sobra na to. Yung mga tira-tira nila. Ayan, medyo na-over na rin. Yan yung isa. Kurin na rin namin. Sayang. Pandagdag. Wala talaga. Ay, malas. Kalaki naman ng tiging are. Oh, lagpas tao. My goodness. Dito meron din kami hinaharvest ng bata kami dito sa puon ng anunang na to na yata mga kailyan. Shout out po pala kay Manang Ceci tsaka Kuya Tom Rivera from Santo Domingo, Ilocos Sur. Sa kanila to. Pabayaan na mga ilan kasi wala nang tenant. Dati si Tatang yung makasikaso dito. Kaso may na si Tatang Ako naman yung pamangking ko. Napasubo sa mission ng kanyang ulitog. Don't worry my nephew. Merienda tayo mamaya dyan sa baba. Long, ang kama parikat na kong, hindi ka magnan. Itidalan kan. Siya lang ito yan. Mapag nakaintinaw yan. So, kasi ka. Siya, ako na lang dito. Kahit sukul man lang sana mga kailyan. Kahit sukul lang na kasinlaki lang ng sukul ko. Okay na sana ako mga kailyan. Wala May nakuha tayo, puro tira-tira pa. Kasang. Yan, nandito na kami sa pinanggalingan namin kanina mga kailyan. Wala talaga.
tira-tira na lang talaga yung nakuha namin. Ano? Uong bunton pa. Ayan. Pero wala tayong magagawa, mga kailan, ganyan talaga. And sabi nga nila, medyo paubos na rin talaga. Kasi last week, yun yung volume. Talagang napakarami. Pero hindi tayo nakauwi kasi nasa trabaho tayo. Trinay ko lang naman na maghanap. Ayan. So kung wala tayong may dadagdag, pwede na rin yan. Pangramanan ng kunada. Kail yan. Lagyan natin ng pariya. Okay na yan. That's life, my dear countrymen. Should learn to appreciate small things like the way we appreciated the big ones. Medyo minalas mga kail yan. Nawala pa yung susi namin. My goodness naman oh. Kakitan dyan lang yung diswa yung katay. Kan? Tay tayaon. Diyos ko naman. Mamalasing ka nga naman oh. Wala na nga nakuha na walang pa ng susi. Wala. Saan kayo naluglag yun? A few moments later. Ayan. Nakita rin namin mga kailan na nasabit pala oh. Ayan na siya oh. Whew, my goodness. Nahulog men. Aha. Tara dadakan lang sa kalsada. Ang yung kabuti na yan. Ayan, dito na pala kami sa Mines View. Ayan, ang daming pines dito mga kailan. Ayan, kasalingan yung tawag namin dito. Ang dami. Pababa na kami. Ayan, kukuha na lang tayo ng ampalaya mga kailan. Pansahog natin dun sa dun sa uong natin. Ampalaya. Ampalaya bakir. Ayan, masarap to. Kaya ampalaya ng bakir mga kailan. Ang dami. Ayan o. Ampalaya ng bakir. Ampalaya ng bakir. Ayan. Marami. Galakalong. Galakati pariya. Yan, ito na yung nakuha natin mga kailan, no? Ito yung kabuti natin. 4 na piraso lang po yung talagang nakuha natin. Then meron po tayong ampalaya. Yan na lang po yung lulutuin natin. Kainan na mga kailan. Ito na yung uong natin, oh. Uong. Ang kanyang ampalaya, oh. Kaya natin ang sabaw. Kailan na.
Kurang.